Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Tayo ngayon natitipon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, pinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mo ang kikapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa Kristo butong nanak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nagalis na kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nagalis ng mga kasalanan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na nalulugod sa kanan ng Ama. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang, O Jesucristo, ang kataasan, kasama ng Espiritu Santo. Sa kadakilaan ng Diyos Ama, Amen. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang nagbunsod upang dumalaw kay Elizabeth, ang mahal na Birheng Maria na nagtataglay sa iyong anak sa kanyang sinapupunan. Sa pagbubunsod ng iyong Espiritu, kami naway makaisa na mahal na Birheng Maria sa pag-awit lagi ng buong pusong pagpupuri sa iyo sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Sofonias. Umawit ka ng malakas, lungsod ng Siyon. Sumigaw ka, Israel. Magalak ka ng lubusan, lungsod ng Jerusalem. Ang mga nagpaparusa sa iyo ay inalis na ng Panginoon, at itinapon niya ang iyong mga kaaway. Nasa kalagitnaan mo ang hari ng Israel, ang Panginoon. Wala ng kasawiang dapat pang katakutan. Sa araw na iyon ay sasabihin sa Jerusalem, huwag kang matakot, Siyon. Huwag manghina ang iyong loob. Nasa piling mo ang Panginoon na ang iyong Diyos. Parang bayaning nagtagumpay, makikigalak siya sa iyong katawaan. Babaguhin ka niya ng kanyang pag-ibig, at siya'y masayang aawit sa laki ng kagalakan, gaya ng pagdiriwang sa pista. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Kapiling niyo ang butihing poong banal ng Israel. Kapiling niyo ang butihing poong banal ng Israel. Ang Diyos ang siya nagliligtas sa akin. Tiwalang-tiwala ako at wala muninang pangamba. Sapagkat ang poon ang lahat sa akin. Siya ang aking awit, ang aking kaligtasan. Malagod kayong sasalok ng tubig sa batis ng kaligtasan. Kapiling niyo ang butihing poong banal ng Israel. Magpasalamat kayo sa poon, siya ang iyong tawagan. Ipaalam ninyo sa mga bansa ang kanyang ginawa. Ipahayag ninyo ang kadakilaan ng kanyang pangalan. Kapiling niyo ang butihing poong banal ng Israel. Umawit kayo ng papuri sa poon, sapagkat kahanga-hanga ang kanyang mga gawa. Ipahayag ninyo ito sa buong daigdig. Mga anak ng Siyon, umawit kayo ng buong galak, sapagkat nasa piling ninyo ang dakila at banal na Israel. Kapiling nyo ang butihing poong banal ng Israel. Ang lahat po ay magsitayo. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Sakarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, nagagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati, ay nagagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka, sapagkat nananalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin at mula ngayon ako'y tatawaging mapalad sa lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan. Banal ang kanyang pangalan. Kinahahabagan niya ang mga may takot sa kanya at lahat ng salit-saling lahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman." Tumira si Maria kina Elizabeth nang may 3 buwan at saka umuwi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Isang magandang umaga po sa nilang lahat. Magandang umaga po, Padre. Welcome po sa Paris and National Shrine of Saint Padre Pio. So sa mga naririto at mga bagong for the first time ay nakabisita, maraming salamat po sa inyong mga pagdalaw. At ganun din, kaysa natin sa ating pagdiriwa ngayon ng ating mga kapatid na nanonood at sumusubaybay sa atin through FB Live. Ano po? Lalo na yung mga kapatid natin na nakaratay sa banig ng karamdaman at mga kapatid natin na deboto ni Padre Pio na nasa iba't ibang panig ng mundo. Kaya magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat. Sa araw pong ito ay pinagdiriwang natin ang kapestahan ng pagdalaw ng ating mahal na Birheng Maria sa kanyang pinsan na si Elizabeth. At sa araw ding ito, maaaring itanong natin, bakit nga ba kailangan ng presensya ni Maria para sa kanyang pinsang si Elizabeth, ganong siya ay nagdadalang tao din sa magiging anak ng Diyos, kay Hesus. At sa mga panahong iyon, napakalayo ng lakbayin papunta sa lugar na Elizabeth. Ganong nagdadalang tao din ang mahal na Birheng Maria. 3 buwan na nagstay ang ating mahal na ina sa kanyang pinsang si Elizabeth upang sa ganoon mas maramdaman ng bawat isa ang presensya ng pagdamay at pakikipag-isa sa ganoong kagampan o sa ganoong sitwasyon na sila'y parehong nagdadalang tao. Minsan, sa aking buhay, tinanong ako nung aking kaibigan, kasama ko sa isang seminaryo, pero wala na siya ngayon. Sabi niya, bakit ka ba nalulungkot? O bakit tayo nalulungkot? Kayo, tingin ko naman, ang iba sa inyo'y happy. Happy po ba kayo ngayon? Oh, happy. Kahit nakasimangot, happy kahit may iniisip na maraming alalahanin na iniwan sa mga bahay. Pero ang iba sa inyo, aminin man o hindi, may dinaramdam ding kalungkutan sa buhay. Kaya narito, umaasa na ang kalungkutan ito ay mapapalitan ng kagalakan. Na sa pagdideboto at debosyon kay Padre Pio, ay maririnig ng Diyos na ang mga kalungkutan, mga kasawian sa buhay, mga pinagdaraanan ay mapapalitan ng kagalakan. Amen? Amen. So sabi ng aking kaibigan, bakit nga ba nalulungkot? O bakit tayo nalulungkot? At minsan, pabiro din niya sinabi na may halo din namang katotohanan. Ang sagot niya, kasi walang pera. Malungkot ba kayo pag walang pera? O yung iba, hindi. Plastic. Hindi ko masasabing lahat. Nalulungkot ang iba, o sabi ng kaibigan ko, nalulungkot kasi walang pera. Dahil ito naman talaga yung pangangailangan na dapat laging meron tayo. Kaya konektado ang lahat ng mga bagay na kailangan natin. Totoo. Totoo naman, no? Kung tutuusin. Pero yun ay opinion din ng aking kaibigan. Pero sa totoo lang, ano nga po ba nagiging ugat ng ating mga kalungkutan? At kapag tinuntun natin, yung tanging dahilan, ituturo nito yung pagkakait ng isang mapagmahal na presensya. Nagiging malungkot po tayo kasi wala tayong katuwang, wala tayong karamay, lagi tayong nag-iisa. Malungkot ang life natin kasi walang nagmamahal sa atin o tayo mismo ay walang minamahal. Ganun ba ang iba sa atin? Sigurado po ba kayong lahat may nagmamahal sa inyo? Yung iba. Ay kayo, nagmamahal ba kayo? Oo. Yun lang ang tanong. Kung yung minamahal natin ay nagmamahal din sa atin. Meron tayong pangungulila. Meron po tayong kulang sa ating mga buhay. Minsan, wala tayong kaagapay. Wala tayong kasakasama sa buhay. Kaya ang iba sa atin, malungkot. Ang punot dulo ng nagiging sanhi ng kalungkutan natin ay yung kakulangan ng presensya ng iba. Kakulangan ng presensya ng mga taong ang tingin natin malapit sa atin. Mga kapatid, sa mga panahong ito ngayon, masasabi natin ang panahong ito ay henerasyon na napagkakaita ng presensya. Ang kawalan ng presensya ay tila normal na ating nararanasan sa araw-araw. Tingnan po natin yung mga kababayan natin na walang ibang choice, kundi mag-ibang bansa. Ang mga magulang, ang mga ama o ina, napipilitan mag-ibang bansa, magtrabaho sa ibang bansa. At sa tingin niyo po ba, matutumbasan talaga ng pera ang presensya ng mga magulang na hindi nakakasama ang kanilang mga anak? Mahirap na desisyon yan. Para sa mga magulang ang gusto itaguyod ng maayos at maging tagumpay ang kanilang mga anak. Kaya ang nangyayari, naghahanap ang mga naiiwang mga anak para maibsan ang mga kalungkutan na pangungulila sa kanilang mga magulang. At dahil dito, minsan, nagiging negatibo ang epekto nito sa ating mga kabataan. At minsan naman, narito nga ang mga magulang, narito ang mga parents, kompleto ang pamilya, pero hindi naman nakikita. Hindi ma-feel yung presence ng bawat isa. Ay kahit nga magkakasama sa buong bahay, habang kumakain, o kay nasa loob mismo ng bahay, ano ang hawak ng bawat isa? Cellphone. Nakatutok sa computer. Nag-uusap sa cellphone na. Sabi ko nga isang araw, pabababain mo lang yung anak mo na nasa kanyang kwarto sa taas, itetext mo pa. Not unlike nung mga una, no? Aakyatin, kakatukin, may lambing. Anak, kakain na tayo. Ngayon, nawawala na ang presensya ng bawat isa. Hindi mo na ma-feel ang presensya. Walang quality yung presence ng bawat member ng family. Mababaw, walang dating. Lahat nagiging busy na lamang sa maraming bagay kung kaya't napapabayaan na magkaroon ng tinatawag nating kalidad, a quality time para sa pamilya. Sino na ang nangungumusta sa kalagayan ng bawat miyembro ng pamilya? Kayo po ba rito, nakakarinig pa, na kinukumusta kayo na inyong mga mahal sa buhay? Nasasabi pa ba na kumain ka na? O yung iba, buhay ka pa ba? Sino na ang nangungumusta sa kalagayan ng bawat isa? Sino na ang nakikinig o makikinig kapag may pinagdaraanan ng isa sa mga miyembro ng pamilya? Sino na ang nagtatanong o magtatanong kung ano na ang kalagayan ng bawat isa? Napakarami ng okasyon at kaligayahan o kalagayan ngayon sa ating lipunan na hindi na nabibigyan pansin, at maging ang presensya ng mga kinauukulan, lalo na sa mga kapatid nating may mga kapansanan at karamdaman, ay nababaliwala na, hindi na napapansin. Sa makatuwid, marami po ang nakakaranas ng kalungkutan dahil kulang na kulang ang presensya ng pagmamahal na maaring maibigay sa bawat isa. Ang kakulangan po natin sa isa't isa ay siyang nagiging sanhi upang hindi natin maramdaman ang natatanging presensya ng Diyos. My dear brothers and sisters, sa araw pong ito, sa kapestahan ng pagdalaw ng mahal na Birheng Maria sa kanyang pinsang si Elizabeth, nagpapahayag po ito ng kagalakan dahil ramdam na ramdam ng bawat isa sa kanila, ni Maria, ni Elizabeth, ang tunay ng presensya ng Diyos sa bawat isa sa kanila. Narinig natin sa ating gospel, nagmamadaling bumisita ang mahal na Birheng Maria sa kanyang pinsang si Elizabeth nang matanggap niya isang balita ng pagkilos ng Diyos. Si Maria ay maituturing na instrumento ng Diyos upang maipahatid sa kanyang pinsang si Elizabeth ang tunay na presensya ng Diyos, bagamat nasa sa kanya rin, sumasa kanya ang presensyang ito. Pero ipinararamdam pa rin ni Maria bilang pinsang si Elizabeth, bilang kamag-anak, bilang kapamilya, na napakahalaga ang presensya. Bakit hindi isang araw lang? Bakit hindi 2 linggo lang? Bakit pinili ni Maria na 3 buwan na manatili sa piling ni Elizabeth? Sapagkat napakahalaga ang presensya na isang tulad niya na malapit, kamag-anak. Presensya ng Diyos ang umiiral sa bawat isa sa kanila. At yun na ipakita ni Maria sa kanyang pinsan. My dear friends, may tuturing na napakasimple ng buhay na meron ang dalawang babaeng ito. Ngunit napakayaman sa presensya ng Diyos ang bawat isa. Hindi naging madamot ang dalawang ito sa pagbabahagi ng natatanging presensya ng Diyos sa kanilang buhay. Ipinaramdam nila na napakahalaga ang ipinagkaloob na presensya ng Diyos sa pagdadalang tao ng bawat isa sa kanila. Sino ba yung dinadala ni Elizabeth sa kanyang sinapupunan? Sino po yung magiging anak niya na maghahanda sa daraanan? Si Juan Bautista. At si Maria, ang anak niya ay si Hesus. Yung kagalakan na tinatamasa po nilang dalawa sa buhay ay ipinalarasap din ng Diyos na ang kanyang presensya ay tinatalaglay ng bawat isa sa kanila. Mga kapatid, ang natatanging katangian ng Diyos sa bawat isa sa atin, ay ang kanyang natatanging presensya. Di lamang siya makapangyarihan, kundi siya po ay Diyos na siyang sumasa atin nang sa ganon ay makasama natin siya sa tuwi-tuwi na. At sa palagay niyo ba mga kapatid, ano ang magiging halaga ng kapangyarihan ng Diyos kung hindi natin siya kapiling? Ang Diyos ay Diyos nating lahat. Dahil lagi siyang sumasa atin. At nakatitiyak tayong ang presensya niya ay nararamdaman natin anumang oras at panahon. At sana hindi masayang sa mga buhay natin sa araw-araw ang presensyang ibinibigay sa atin ng Diyos. Maliit man o malaki, ang mga pagpapala at biyaya na dumarating sa atin, yan ang kahalagahan ng presensya ng Diyos. Maging malungkot man tayo o magalak sa buhay, nananatili pa rin kasama natin ang Diyos na nagbibigay buhay at halaga sa atin. Amen? Amen. Para po sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Lahat po ay magsitayo. Manalangin kayo, mga kapatid, o papagahain natin kalugdan ng Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon ito paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapanganabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang iyong nagkatawang taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa upang siya na iniluwal ni Maria nang di mumuhawas kundi lalo pang nagpaganap sa pagkabirhen, ay magpaging dapat nakalugdan mo ang aming paghahain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, sapagkat siya ang Panginoong kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming mapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Jesucristo, ang mahal na birheng nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya kaisa ng mga anghel, nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngala ng Panginoon. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kung hindi po kayo lumuhod, ay manatili pong nakatayo na may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati-hati na iyon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman na matapos na ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyiin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Gilbert na aming Obispo, ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat na mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at paginapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. kaisa ng Mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose na kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen, amen, amen. Lahat po ay magsitayo. Nakagaling na utos sa turo ni Hesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Hiniling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi po kayang lumuhod, ay manatili pong nakatayo na may paggalang. Ito si Hesus, ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang second collection po ay para sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio at para sa mga pangangailangan ng matatanda at may sakit na mga pari ng Archdiocese ng Lipa. Salamat po sa inyong handog. Sinta Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang puso namin nagpupuri sapagkat dakila ang iyong ginawa para kami makatanggap ng buong galak sa iyong anak na nooy masayang nadamang kaharap ni San Juan, bagamat lingid sa pangmalas, at dito na may aming nakatagpo sa banal na pakikinabang sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Tayo pong lahat, Padre Pio, taga Pietrelcina, mongheng banal, Pintakasing Santo ng Milenyong Kasalukuyan, gabay namin sa pagtak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa iyo namin nilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kailingan, puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos. Kasi ang Espiritu at ni Hesus na tagapamagitan. Amen. Ang lahat po ay magsiupo para sa mga patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang dambana, mangyaring pakiingatan ng inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, sa pagnanais nating palawakin ang dokumentasyon at datos ng mga pilgrims and devotees na bumibisita sa pambansang dambana, kami po ay nag-aanyaya sa inyong lahat na makilahok sa ginagawang pagkalakap ng impormasyon na makakatulong sa pagpapaunlad ng ating turismong pangsimbahan. Makikisuyo po kami na paki-scan ang QR code na inyong makikita sa paligid ng simbahan at pakikumpleto ng mga impormasyong kinakailangan. Makakaasa po kayo sa aming pag-iingat ng private information na inyong ibabahagi bilang pagsunod sa batas ng Data Privacy Act of 2012. Ang inyong pakikiisa ay malaking tulong at susi sa tagumpay ng proyektong ito. Sabado ng buwan, mayroon po tayong prosesyon sa karangalan ng Mahal na Birhen sa ganap na 5:05 ng umaga. Nasisimulan natin sa may harap ng Fountain of Hope. Ang mga sasama ay inaanyayahang magdala ng kandila. Ikalima, ang imahe ng Mahal na Birhen ng Konsolasyon mula sa San Agustin Church sa Intramuros, Manila ay dadalaw dito sa pambansang dambana ngayong Sabado, 1 Hunyo, sa ganap na 11:00 ng umaga upang magpalaganap ng debosyon. Mananatili dito ang Mahal na Birhen hanggang 8 Hunyo. Kayo pong lahat ay inaanyayahan. Ika-6, ang pambansang dambana ay mag-sponsor sa Misa Triduo para sa kapistahan ng San Francisco Caracciolo, ang tagapagtatag ng mga Adorno Fathers. Ito ay gaganapin ngayong 2 Hunyo sa Marian Orchards. Sa ganitong diway, humingi kami ng inyong suporta para sa mga school supplies na ating ihahandog sa Misa Triduo. Para sa inyong donasyon at mga detalyo, kami po'y makipag-ugnayan sa pamisahan at opisina. Ang susunod pong misa ay sa ganap na 12:00 ng tanghali. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating simbahan. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas na religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos sa mga makapangyarihan upang tayo ay maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. O Panginoon Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya, ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, mga rosaryo, imahin at dasalan na nagpapalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin. Upang ang lahat ng dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nan sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. O Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Hesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. O Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Hesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. O Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Hesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating banal na misa. Humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Muli, magandang umaga po sa lahat. Mag-iingat po kayo sa inyong mga pag-uwi, sa inyong mga tahanan. Maraming salamat po. Thank you.